everyone! Welcome back to my channel, Gigi Tips Vlog. It's all about tips and tutorials. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng subscribe button animation at kung paano siya ilalagay sa ating video. So yan ang ating tutorials ngayon. So bago yan, kailangan muna natin ihanda ang mga stickers na gagamitin natin. Katulad nito ang dalawang subscribe button, dalawang bell button, at saka yung cursor or yung pointers natin. Pwede kayong kumuha sa Google o tsaka pwede kayong mag-edit din ng sarili nyo or pwede nyo din kumuha sa PixArt. Guys, pwede kayong gumawa ng ganitong animation. Ayan, yan ang ituturo ko sa inyo. Ang Hello Kitty subscribe button animation. So yan, so pag mag-edit kayo sa PixArt, siguraduhin nyo naka-transparent background siya guys, tulad nito. Ayan. Tara na at simulan na natin ang ating tutorial. Yung Kinemaster natin. Then, pindutin natin itong 16 by 9 size. Then, click background. So, kahit anong background, pwede mo yung then, drag mo lang siya ng 10 seconds. And, pindutin mo lang to para palitan ng green color. Tapos, i-click natin tong layer, media. Tapos, kunin natin yung unang subscribe button. To. Ayan. Then, kunin din natin si ring the bell button. So, ilagay natin siya dyan. At itong subscribe button ito is para kay Hello Kitty. Ayan. Kunin natin si profile ng Hello Kitty. Lagay natin siya dito. Ayan. Then, ang unang gagawin natin is i-adjust natin si bell button at si Hello Kitty. Kailangan sabay sila mag-pop up mamaya. Then type. Ayan. In animation, pop up. Then, sa 2. Ayan. So, pop. Then, lalagyan din natin in animation si bell button. So, ipop lang natin yan. Pop. Tingnan natin ng 1.5. Then, ito din. In animation, pop. 1.5. Nalain muna natin dito. Tingnan natin. Ayan. Then, ayun. Then, pagdating dyan, ulit tayo dito. So, pag pop up, ilalagay natin si pointer. So, click natin si layer, media, then PixArt. Doon ako nag-i-edit ng mga sticker. So, ito, ang ating pointer. Ayan. So, dito natin siya ilagay. Ayan. Then, ilain muna natin siya. So, pagdating dyan, click mo lang, itap mo si pointer, then K, then iusog natin siya in 1.5, kailangan nasa taas na siya, ganyan. Ayan. Tapos, iusog natin baba, then usog, drag ulit, usog natin akyat, then usog ulit baba, then 3 seconds. Dapat nandito na siya sa subscribe. Yan. So dyan siya pipindutin yan. So usog natin ulit. So usog natin siya ulit. Akyat, and sub ulit, baba, and 4.5, bababa na si Hello Kitty. So, i-check natin. Pak, yun, then, pag okay na siya, so, pag-click ganon, i-add natin yung pangalawang subscribe button. So, layer, media, then PixArt. So, kunin natin yung pangalawang design ng subscribe button. Ito. So,
So, ayusin lang natin. Ayan. So, si Hello Kitty, yung pointer is nasa ilalim. Pindutin muna pala natin si pointer. Ito. Then, pindutin ang 3 dots. Tapos, bring to front. Ayan. Then, check. So, tingnan natin. Ayun. And, diba, i-click niya. So, iti-trim natin yung unang subscribe button, yung color blue. So, ito yon, yung first subscribe button. So, click gunting. Then, trim to right. So, tingnan natin. Yan. So, click. Ayan. So, pagdating dito sa bell button, papalitan din natin ng pangalawang kulay. So, pindutin natin yung layer, media, tapos fix art, yung kumalembang na kampana, ilagay natin dito. Then, natakpan si pointer. So, i-click natin si pointer. Then, 3 dots. Bring to front. Ayan. Pack. Boom. Pagdating doon, iti-trim na naman natin ulit si first bell button. So, gunting, trim to right. Ayan. Then, kalimbang natin si bell button. So, click natin yung pangalawang bell button. Then, susi. Ito. Then, ganun mo lang siya. Then, iurong natin. So, ganun ulit sa kabila. Then, usog ulit. Then, ganun ulit siya. Ganon. Then, usog ulit. Ayan. So, i-play natin. Pak. Pak. Ayan, kumalimbang. Then, susunod guys is yung out animation nila. So, ayan na siya. Then, dito sa ating Hello Kitty, pagbaba ni cursor o yung pointer, so, i-split natin si profile ni Hello Kitty. So, split ito. So, itong pangalawa, yan. So, pag split ni Hello Kitty, so, dito na tayo. So, ang gagawin sa atin is susi. Then, bring to front. So, itong bilog na to, pag-click mo ng susi, itapat mo lang tong line, black line, then minus para matanggal siya. So, balik tayo dyan. Then, 6.5, kailangan jab natin siya dito. Charan! Ayan. Then, check. So, tingnan natin. Pack. Pack. Then out animation tayo guys. Out animation. Yung out animation ni Hello Kitty is clockwise. Charan! Then, nakikita natin si bell button. Ito. So, i-ganon lang natin yan. I-trim to right. Ayan. Pak. Pak. Then, bang. Ayan. Kuha. Dali mo. Ngayon, lalagyan na naman natin sound effect sa audio. Tapos, dito tayo. May mga sound effect na din sila. Mag-download ka lang. So, ito yung gusto ko. I-add natin yan. Add. Then, tingnan natin. Then, pause. Tapos, audio, SFX. Then, mouse click. May mouse click dito. Mouse click. Then, ring the bell. So, may bell din sila dito, guys. So, tingnan natin.
Yung sa Hello Kitty, lalagyan din natin ng sound effect. Since wala dito sa Kinemaster, nag-download ako sa Google Chrome, nag-download ako ng swoosh. Yung gumanon, yung ganon. Ito. Ayan. So, ilagay natin yan dyan. Try. Boom. Ayan. So, pag okay na siya guys, pwede na natin siyang i-save. Ito. Then, export. Ayan. Ngayon, ita-try naman natin siyang ilagay sa video. Pag may nagawa na kayong mga green screen na subscribe button or nag-download kayo from YouTube, so gawin mo lang is layer, tapos media, ilagay mo lang yung ginawa mo or dinownload mo na may green screen, then chroma key, enable, adjust lang natin. Ayan. So, ilagay natin siya dito. For example, yan. Ganun lang kadali. Ayan. So, save mo na kung okay na. So, yun na nga guys. Thank you so much for watching. Ganun lang po kadali. At thank you so much, Gia Chin Vadilla, sa pag-request nito. Ayan, may nagagawa na naman ulit akong video kung paano gawin ang subscribe button. So, thank you so much, Gia. Ayan. So, guys, if you're not connected to Gia Chin Vadilla, guys, please connect with her and please don't forget to click the notification bell para ma-updated kayo sa mga love life at adventure ni Gia Chin Vadilla. So, lahat ng pumunta nung last premiere ko. Thank you so much guys. And let's do the shout out. So shout out ng bonggang-bongga to Pretty Tim and Vena guys, ang napakalaking channel na mahilig sa mga reaction videos. So please connect Tim and Vena Adventure. Ayan. Si Sala Jetis Ojuban. Ayan, si Jetis Ojuban guys is nagla-live yan every 9 p.m. Philippine time. So, nagpapa-entry din yan. Marami siyang palaro minsan. So, please don't forget to ring the bell. Ate Tepeche! Ang aking Ate Tepeche na mahiling ng mga tipid na bagay. Ate Tepeche, shout out na bongga-bongga sa iyo, Ate Tepeche. The one founder of The Watchmen. So, the real deal, abangan namin ang iyong live stream, kaya maghanda-handa ka na. Ay, ang panihang! Ayan, ay, ang panihang. Thank you so much, kapatid, sa pagbisita sa akin. Thank you sa iyong pag-comment dito sa aking video. So, sa mga may problema dyan, sa mga love life, mangingi ng advice, so, pumunta lang kayo kay Paayong, kaibigan ni Kiko. Ayan. Shout out to Kuya Jomten, ha. Thank you so much, Kuya Jomten, sa pagsubaybay. Thank you so much. And guys, Kuya Jomten, mahilig sa mga DIY. May matutunan din kayo sa kanyang mga video. Ayan. Si Love SB Team, shout out si Love. Si SB Team guys, mahilig din sa mga unboxing, mga shopping. So, please tikita natin at don't forget to ring the bell, SB Team or Miss Shanice Vlog. And at ang pretty si Love ko na si Ana Maldita na nagla-live every 4 p.m. Philippine time guys. Ayan, dikita natin yan. Ang gusto is Janach Vlog. Si Love is Janach Vlog from Bohol. Ayun, may business to guys. Mahilig sa mga cactus. So, marami siya mga cactus na binibenta. So, sa mga gusto ng mga ano dyan, baka gusto nyo bumili na kayo kay S. Janach Vlog. Diba, bangga? Yan sa mga pagkain Pinoy na madaling lutuin. Ayan, dali-dali lang kay Jill and Kyler. Ayan, shout out to you, si Silap. Ay, also to Mark Jan Vlog. Mark Jan, shout out to you, Mark Jan, sa mahilig dyan kumanta, mga gawa ng mga TikTok cover. So, pumunta na kayo kay Mark Jan Vlog. Ayan. And also to, very organic, fresh from the farm. Juju Puwa! Si brother Juju Puwa guys. Organic viewers ni siya guys. So, thank you so much Kuya Jojo sa pagsubaybay. Wow. Also, thank you so much sa aking mga team. Stepsy Family Adventure. Thank you so much guys. So, baka gusto nyo silang dikitan nyo guys, mga very supportive. Ilagay ko sa description box below ang kanilang mga channel. So, malay nyo at mag-join din sila sa inyo. So, please, connect with them and ring the bell. Kasi, baka pag mag-live sila at may bago silang video, maa-update kaya. So, thank you for watching everyone. Bye-bye!